Guys, alam mo, Kalau dah betul pakai kami itu. Kaki, lupa kita itu. Lupa kita kita. Nah. Oh ya tahu tak. Situ koyo. Nah. Hai, kenapa hai? gusto mo dire o content balls na dire sa Barangay Aragon. Pindot kayo! Barangay! Content balls! Oh! What was that? Gusto mo maligo dire o content balls na dire sa Barangay Aragon. Spirit na dam! Ah! Content balls! Pwede na rin mag-jogging. So ano itong panarada? Anong favorite local song mo? Si Balay na. Balay yung una. Anong na? Diving. Anong favorite mo Loy na mga kanta Loy?
Born to be wild. Ah, born to be wild. Ito pa na lang. Ikaw. Ako, Ano na ka na mo favorite song? what? Mahal pa rin kita. Wow, mahal pa rin kita. Tagpa, togo na. Wow! Gawal. Ito na. Ano na ka na mo favorite song ba? Sabihin, by Silly. Bang, sabihin, by Sili. Ikaw, unang paborito mo na kanta? Revolution by Revolution. Ito yung first, second, third, fourth. Nag-racing sila, panran.